Again, isang magandang araw po sa inyo kabayan. So dito po tayo muli sa President Quirino Avenue Extension dito po sa may Peña Francia, Paco, Manila. So update po tayo rito sa ginagawang off-ramp. Again kabayan, dito po tayo sa President Quirino Avenue Extension. Ayan, President Quirino Avenue Extension, Peña Francia, corner Peña Francia, West Zamora. Ayan. So, update po tayo. So, update ko po kayo kabayan sa ginagawang off-ramp dito po sa kahabaan ng President Quirino Avenue Extension. So itong mga malaking truck yan, as usual, galing po yan sa SLEX kabayan. So yan po yung nakikita, galing po yan SLEX or galing ng Rojas Boulevard or Top Avenue. So ito po yung President Quirino Avenue, corner San Gregorio Street. Ayan, Paco, Manila. So ito po sa gawing kaliwa natin is yung Manuel A. Rojas High School, kabayan. Ayan, shoutout po sa mga graduate ng Manuel A. Rojas High School dito po sa may Paco, Manila. At maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa ating munting channel, Romeo Stock TV. Nagpapasalamat po sa inyo. Mag-aatid po tayong mga aganapan ng mga build project ng ating pamahalaan. So napansin nyo kabayan, no? Nakatayo na yung pier head, no? Yung pier head. So yan, may kulambo pa. Sariwan-sariwa pa yung simyento. Ayan, yung nakaraan medyo wala pa yan. Yan po kabayan, yung itong linyan to. Ayan, going to United Nations Avenue. So pagka yung lumawing kanan ka, yan pa yung papuntang Otis, going to Nagtahan din. Yung kaliwa, ayan po yung United Nations. So going to Ross Boulevard po yan, kabayan. So marami rito ng alternative route kapag yung natatraffic kayo. Pwede po kayong dumaan dito sa kahabaan ng President Quirino Avenue Extension. Ayan. Yan po yung dating PAC na ngayon ay Unilever na po, kabayan. Ayan, shoutout po sa mga graduate ng Carlos P. Garcia. Yan po yung dating kinatatayo ng Carlos P. Garcia ngayon, condo na po siya. Ayan. Ito sa gawing kanan ko naman is yung Manuel A. Rojas High School. Ayan, shoutout sa mga graduate ng Manuel A. Rojas High School dito po sa may Paco, Manila. So yan po yung galing sa United Nations. Ayan, or Otis. Diyan po Otis sa Pandakan. So kabayan, ayan na, may nakatayo na pong pier head. So isang poste pa lang, no? Isang poste pa lang. Pangalawa, yung pangatlo, ayun, pinoform na, pero ito lalagyan na po ng hulma itong pangalawa. So itong way na to, kapag tinahak niyo po ito kabayan, no, from United Nations, no, pwede kayong kumanan dyan. Way naman po yan para sa papuntang Rojas Boulevard or Top Avenue. So dito naman, itong street na to ay Figueroa Street. So mapapansin nyo kabayan yung Skyway. Ayan, Skyway Stage 3. So napapansin nyo po ba? O yan, so itong Metro Manila, napakapalad natin dahil halos
Halos napapalibutan na po tayo ng mga Skyway, NLEX, SLEX, Metro Manila Skyway Stage 3. So may mga connector po yan. So malaking bagay po yan sa mga naghahanap buhay at sa mga tracking. Dahil hindi na po sila matatraffic, hindi katulad na dati. Inaabot po sila ng mga 1 hour or 2 hours bago makarating sa kanilang patutunguhan, lalo na po sa kahabaan ng EDSA. Grabe, no? So ngayon mababawasan na po yung build up ng sasakyan dyan po sa EDSA, gawa po ng mga ganitong klaseng proyekto ng ating pamahalaan. Again, shoutout po sa mga OFW, mga kababayan natin dyan. Ayan, sa mga hindi pa po nagsasubscribe, please like, share and subscribe our YouTube channel, Romistok TV. Bumabati sa inyo at nagpapasalamat sa mga ginagawa ninyong suporta sa ating munting channel. Maraming salamat po. So kabayan, meron na siyang buhos ng simento, no? So ayan, concrete na po siya. Ayan, concrete na po siya itong unang naitayo. So yung pangalawa, ayan, bali ginuhulma na po siya. Nilalagyan na po siya ng form para pagbuhos ng simento. Ayan, naka-ready na siya. Itong ayan, ito. Yung pangalawang pier head. So meron na po siyang hulmahan. Ayan yung form. No, so bubuhusan na lang po yan ng simento. Itong pangalawa. So ito, meron na siyang preparation, no, para dun sa pier head mabuhusan na siya, pero nakatayo na po yung poste niya. No? So bubuhusan na lang po yan. So abangan po natin yan, yung mga update, kabayan. So itong pangatlong poste niya, meron na po siyang steel pipe. Ayan, so may steel pipe na siya. So bubuhusan na rin yan para sa poste. Ayan, ready to buhos ng poste. So mabilis naman yung development ng lugar na ito. Ito yung pong gagawing off-ramp. So ayan, bali nakatayo na yung yung pier head. Nakatayo na yung unang pier head. So yung pangalawa meron na po siyang hulmahan, all form para ready to buhos ng simento, kabayan. So yun naman yung katulad na sinundan nating video. So yun po yung Skyway Stage 3 and NLEX, SLEX. Ayan, sa ngayon kabayan, ito pa lang po yung update natin dito po sa gagawing off-ramp. So yun pa rin, no? Pero dito kabayan, may malaking improvement na. So magtatatlong poste na po yung naitatayo nila. Yung isa may nakatayo na, yung pangalawa, no? Yung pangalawa, bubuhusan na po yun. At itong pangatlo, yan, poste na. So abangan po natin mga update niyan, kabayan. Again kabayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Ayan, mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. God bless Philippines. Thank you so much po.